Nakatikim ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 11:33 PM sa buong kapuluan. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Halika't kilalanin natin siya at alamin natin kung ano ba ang kwento niya ngayong araw na ito. Good evening po. Hello, sir. Hello sir, good evening. Hello, sir. Good evening, sir. Good evening. Okay po. Sir, hindi po kayo naka-loudspeaker tapos hindi rin po kayo naka-earphone Hindi po, hindi po. Okay sir, Hindi naman po. maraming salamat. Sir, Okay po. kamusta muna kayo ngayong araw na to? Sa physical, okay naman. Pero sa emotional, medyo tagilid. Okay po. I hope na bago matapos tong call natin, medyo mapagaan natin yung loob mo. Sana, sir. Yan yung pong ko, makabawas man lang ng ng hinanakit. Yes. Sir, okay lang po ba matanong ko ano po bang pinagkakaabala ninyo sa buhay ninyo? Ako, isang security guard. Mhm. Security guard lang dito sa Binangonan. Ilang taon na po? Almost a year na din. Medyo bago lang. May 2 taon, 3 taon na po ba? Almost 2 years. Almost 2 years. Okay, sir. Maraming salamat. Yes. Single po ba, sir, or Kakagaling lang po sa separation. okay, may anak kayo, sir? Yung po sana yung gusto ko lang sana mag-grant or humingi ng advice. Okay. Sir, may anak po ba kayo? Wala naman. Wala naman po, wala naman po. Okay po. Sige, sir. So, sir, umpisahan na po natin. Ilang taon na po kayo, sir? Yes po. Age po ba? Or Yes po, age niyo po, sir. yung age po? 24 po, 24. 24 years old. Itago natin sa edad na 24 years old. Tagasan po kayo? Yes. Binangonan po. Binangonan. Ano pong pangalan ninyo, sir? Na lang ako sa siguro tawagin na lang akong Angry Bird. Angry Bird? Angry Bird. Okay, sir. Angry Bird. Okay. Angry Bird na lang, sir, kasi daw ako masyadong magagalitin. Kaya Angry Bird na lang, sir. Akala ko nagagalit yung bird mo, sir, madalas. Ay. Pagkagising. Pagkagising, sir. Anyway, kidding aside, but Okay. Angry Bird, 24 years old, from Binangonan. Ano ang top secret mo? Top secret ko is umaasa pa din ako sa taong nagpupush sa akin palayo. Tama po ba ako ng pagkakarinig, sir, na umaasa ka pa rin po Yes. sa taong Yes, sir. tinutulak ka naman palayo? Yes, sir. Ang nagtataboy sa akin, sir. Pwede ko bang malaman ng detalye kung sino Yeah. tong tao na to? At gaano mo na to katagal ginugusto? Bali, ex ko po siya. Ex ko siya, sir. Ilang years po kayo, sir? And 5 years and 6 months, sir. Mhm. And then lately,
siguro mga December or before December may nangyari ng separation or breakup. Eh, na nagsimula lang sa isang galit, maliit na galit. Kaya pinangalanan ko sarili kong Angry Bird. Ano po bang pinagmulan ng galit na yun, Then, sir? isang maliit lang na bagay naman, sir, na pagtatalo. And then, syempre, live-in, sir, live-in. So, syempre, di naman maiwasan yung galit sa isa't isa or magkakasagutan, di ba? And then, after that night, walang ano-ano, walang pag-iisip. Bigla lang siya nag-desisyon na cut off na. Mhm. And yeah, kumbaga wala nang yung decision making niya is ganun lang kabilis dahil sa isang galit na yun. Ang pinagtataka ko lang po kasi I mean, ramdam ko naman kasi kumbaga meron na siyang nakilala sa trabaho eh. Kumbaga aware na ako na may chance na mangyari dahil sa environment ng trabaho niya. Ang daming katrabaho niya, sir. Okay. And then, ayun, naghabol ako, sir, for almost 1 month, sir. Naghabol, nagmaka ako ng makahawa. Lahat ng effort ginawa ko, makabawi. Ultimo, niligawan ko siya ulit. And then, habang naggagawa ako ng effort, lahat-lahat, siya patuloy pa rin sa pagtabi sa akin. Okay. Sir AB, Araw-araw akong... wait lang may katanungan lang ako sa inyo. Sir AB, gusto Yes, sir. kong malaman, chismoso kasi ako eh. Ano bang pagtatalo no nyo problem, na sir. muna? Ano munang Ano pa? pinagmula ng pagtatalo ninyo? Yung galit mo na yun, bakit ka nagalit? Tungkol saan? After ko kasi siya sunduin, sir, sa work, may nakasabayan kaming, nakamotor kami, may nakasabayan kaming, Mhm. sabihin natin kamote, na muntik kami mahagip. So, Okay. kinompronta ko lang naman, sir. So inaawat niya ako. Syempre nga, pinag-ano ko lang yung side namin, paano kung madamay kami. And then, walang mananagot dahil kamote nga yung walang lisensya, walang ano. Doon siya nagalit hanggang makauwi kami. Nagalit na din ako. Kumbaga nagsabay yung galit namin hanggang sa di na magkaintindihan. Kaya niya nagawang bumitaw agad. Mhm. Okay. And then sabi niya, baka yun na daw yung hinihingi niyang sign kung titigil niya na. Ganon. Kaya So, sa madaling salita, napagdesisyonan na agad. napagdesisyonan nyo agad na maghiwalay na lang kayo. Yes, sir. Sa loob ng 5 years and 6 months. Pagkatapos ng paghihiwalay ninyo, Kumbaga, yun, alam mo yung tipong, sir, na kaya pa naman pag-usapan, kaya pa Mhm. naman ayusin. maayos, yes, sir. Kaya pa ayusin. Kaya pa baguhin. Pero ang bilis niya magdesisyon ng buo. As in, tipong days pa lang nang nakalipas, tipong alam mo, diring-diri na siya sa akin, makita ako, makasama ako. Yun yung masakit, sir, eh. Kasi, syempre, minahal mo ng 5 taon. And then, isang iglap, diring-diri na sa'yo, ayaw ka na makita. Mhm. And then, the past few weeks, yun nga, naghabol na ako na di ko alam, mali pala yung ginawa ko dahil habang naghahabol ako, mas lalo ko lang pinapalayo yung loob niya. Habang naghahabol ako, mas lalo siyang nakakampante na ignore ako or baliwalain nga dahil nga kampante siya na naghahabol naman ako kaya okay lang gawin niya ang gusto niya. And then sakit lang na mas pinapakita niya, pinapamukha niya na mas masaya siya na wala ako. Which is, ang dami kong plano para sa kanya, sir. Na Mhm. this year, planado na yun.
2026 maraming plano, sir. Eh, tapos ngayon pinapakita niya na marami siyang guy na kasama, masaya siya dun. Ah, sorry, sir. Okay lang, sir. Yun, always siya pinapamukha na, and then isa pang, masakit na sinabi niya harap-harapan ko na hindi niya ako kailangan dahil mas masaya siya na wala ako, sir. Mhm. Na hindi niya alam na buong buhay ko, sir, nilaan ko sa kanya, sir, lahat. Tinalikuran ko, sir. Iniwan ko mama ko para sa kanya. Mhm. Nilayuan ko para sumama sa kanya. Dahil wala, iniwan ko lahat, sir. Kasi siya na ang pinagkukuhanan ko ng saya, sir. Tapos ang ibabalik niya sa akin, mas masaya siya sa iba. Ay, yun yung ano eh, yung tumatak sa akin na ano eh, hanggang ngayon. Hindi ako makatulog, hindi makakain na maayos. Habang siya, pinapakita niya na okay na okay siya. Kasi nandiyan yung mga kaibigan niya eh. Siya may kaibigan, ako wala. Mhm. Wala akong matakbuhan, kaya ako naiwan sa pagkalugmok. Siya, anytime, anywhere, kasama niya, mga kaibigan niya. Doon pa, yung ano pa, sir, ang mas masakit doon, pinamukha niya na nagbabar sila ng mga guy na minsan nahuli ko din na kausap niya sa IG na dinidelete niya para hindi makita. Ka-call. Makat And lang kita. then dinideny niya pero sabi ko okay, baka ka-work nga lang. AB, may Hanggang tanong lang ako sa'yo, AB. yes. Hello po. Yung naghiwalay ba kayo, wala Hello kayong po. maayos na pag-uusap, AB? Wala po. Wala po, sir. Sir, ayun ang hinihiling ko sa kanya, sir. Simula naghiwalay kami. Makipag-usap siya na maayos para sa clarification. Kumbaga, Mhm. ano ba talagang plano? Ano bang plano? Titigil na ba ako maghabol? Or may chance pa ba? Wala, sir. Alam mo, pag ano, sir, sabi ko sa kanya, makiusap ka naman na maayos. Ibablock niya ako. Bali, sir, di ko pa pala nasabi. Live-in kami, sir, eh. For almost 4 years na rin. Pagka umuwi ako ng bahay, sir, galing work, from 24 hours duty, sinasantabi ko yung pagpapahinga ko para bigyan ng time yung pag-uusap namin. Pero tinataboy niya ako, sir. Pinapalayas niya ako dun. Dumayas na ako, ayaw niya na ako makita. Parang yun nga, sir, kanina sinabi ko na parang diring-diri na siya na makita ko sa isang iglap. Yun yung mahirap na Mhm. part. Wala kaming pag-uusap na maayos, sir. Miski closure na maayos, wala kami lang naganap nun. Pero AB, tingin mo naman, wala bang third party? Sir, kasi may times na nag-overthink ako dahil nga merong may mga sign ako nakikita. Yes. Like nga yung first week ata ng hiwalayan namin. Nag-bar sila nung kasama niya yung mga kaibigan niya, katrabaho niya. After nung bar nila, nasa duty ako ng gabi. So 2 AM may Mhm. nag-notify sa akin na tumawag sa kanya sa IG. Pag-check ko, naka-delete na. And then tinawagan ko, sino bang tawagan? Sumagot, lalaki. Mhm. And then di nagalit siya, bakit ko daw tinawagan. So sabi ko, tinignan ko lang naman kung sino yung tumawag sa'yo. And then binlock niya ako, sir. Nagalit siya sa akin kasi tinawagan ko yung lalaki.
Hindi sabi ko, okay, sige, baka katrabaho nga lang. And then one time, kuya niya mismo, ito lately lang, sir, December, kuya niya, nag-surprise visit sa work niya. Mhm. And then, nakita ng kuya niya na meron siyang kaharutan dun. And then, pinaamin siya eh. Pinaamin siya ng kuya niya eh. Kinompronta siya ng kuya niya eh. Sabi niya, umamin ka na dahil yung isa doon, lugmok na, umamin Mhm. ka na kung meron ba talaga. Kasi kung di ka umamin, iisa-isahin ko yung mga lalaki dito. And then, alam mo yung ginawa, sir? Ang kwento sa akin ng kuya niya, umamin daw talaga, sir. Tapos, kumbaga, yung masakit sa akin, sir, kinikilig pa daw habang umaamin, sir. May pinapakita pang picture, eh. Ayun, ayun yung ano, yun yung ano, masakit. Meron na pala, eh. Kaya pala kampante, sir. Kaya pala kampante kasi may sasalo. Mhm. Yun. And Ip then, kinausap ko siya about doon. Mhm. Lagi niyang sinasabi, pamilyadong tao daw yun. Kaya wag daw bigyang mali siya. Pero, ang dami sign, sir, eh. One time pinakita ko sa kuya niya kung yung kinausap ba niya na ano, yung lalaki yon. Sabi ko, pinakita yung picture, ito ba yon? Yung picture na sinasabi niya na ka-fling niya. Yun daw, confirm, sir. AB, Confirm nga. okay lang bang malaman ko anong work neto ni girl? Sa ano po siya, department store po, sa SM po. Okay. Kaya expected na, sir, kasi daming ano doon, daming workers doon. Mhm. Kaya, pero di ka lang in-expect. Ngayon niya pa ginawa. Although may pagkukulang ako, sir, eh. Aminado ako. Aminado ako sa pagkukulang ko. Kaya nga, yun nga eh. Kaya nga, pwede namang bumawi, sir. Pwede bumawi eh. Yung mga, and, sir, may pagkukulang din siya. Pareho kaming may pagkukulang. Alam ko, sir. Alam ko, sir, dahil 5 years. 5 years na kami. And matagal na kami live-in. So, nakampante kami sa isa't isa. Nasanay kami sa ginagawa namin. Kaya nagkaroon kami ng pagkukulang sa isa't isa, sir. Yun yung mali namin na nagkulang kami sa isa't isa. Pero mas mali yung hanapin yung kulang sa iba, sir. Tama. AB, Kasi, may tanong lang din ako sa'yo Ano sir, na-mention mo sa akin kanina na may mga plano ka na sa kanya. Okay lang bang malaman namin kung ano ba yung mga plano na yun? yes, sir, plano ko kunin, kumbaga, mag-propose na sana, sir, eh, 2026. Magpo-propose na sana ako. Mhm. And then, magpaplano sa family, magbi-build ng family, propose. Yun lang, mas nauna pa kami natapos kaysa sa taon eh. Mhm. Yun, pending na. Pending na. Di ko na alam kung paano pa i-dispose yung, or paano pa i-express yung plano ko. Paano, kanino. Kasi ako hanggang ngayon, willing ako eh. Ano, sir, aminado ako, sir. Ang dami kong kasalanan sa kanya. Sir, aminado talaga ako. Lagi akong, syempre siguro dahil na rin sa work ko, masyado akong mainitan ng ulo. Pero, nagsusorry ako, sir. Nagsusorry naman ako. Aminado ako doon. Bumabawi ako. Wala namang perpektong Pagka alam relasyon. ko- AB, walang perpektong Bumabawi ako, relasyon. sir. Disan AB. Yes, sir. Walang perpektong relasyon. Pero para mag-cheat ang isang tao, hindi naman yun parte ng hindi pagiging perpekto ninyo. 'Di ba? Yes, sir. Yung pag-init Yes, sir. ng ulo kapag pagod tayo, normal yan. Yung pakikipagtalo sa partner natin, normal yan. Hindi naman pwedeng, alangan naman magtitigan lang kayo kahit asar na kayo sa isa't isa. Parte yan Yes, ng sir. pag-ibig eh. Ako, naniniwala ako doon. Parte ng pag-ibig yun, yung
Minsan pagtatalo ninyo, hindi nyo pag-uunawain. Pero para maging parte ng pag-ibig ninyo yung magloko kayo sa isa't isa o lokohin mo yung partner mo, tingin ko hindi na parte ng pag-ibig yun. Choice mo nang saktan Exactly, yung sir. partner mo. Ito, AB, Yes, sir. bibigyan sir. kita ng pagkakataon ngayong gabi na to na kausapin yung partner mo, ex-partner mo. Kung naririnig man nila tayo ngayon, kung naririnig nyo man tayo ngayon, ito na yung pagkakataon mo na ilabas mo na yung mga nasa puso mo. Oh, okay lang, sir. Pwede naman siguro umiyak yung lalaki, sir, no? Wala namang Wala masama. namang yatang masama. Tandaan mo, ang mga lalaking umiiyak, ibig sabihin tunay ang pag-ibig na inalay niya sa isang tao. Sa bagay, sir, gabi-gabi rin naman ako umiiyak. Hindi ka hinaan ng pag-iyak, brother. Hindi porket lalaki tayo at umiyak tayo, mahina na tayo. Tao lang din tayo nasasaktan. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you. Ay, pwede ko na ba sabihin, sir? Yung mga gusto ko pang sabihin sa kanya. Go lang. Kung sakali. Kahit gaano kahaba yan, handa akong makinig. Handa kami makinig. Ito yung pagkakataon mo Okay, na sir. ilabas yung mga nasa puso mo para gumaan naman kahit papaano. Wait lang, sir. Aminin ko sa inyo, sir, umabot ako sa suicidal, sir. Sa nangyari sa amin. Pero naisip ko na lang, nandiyan si mama eh. Nandiyan naman si mama, kaya di ko rin natuloy kasi inisip ko si mama. Gusto ko na tapusin yung buhay ko nun, sir. Na nangyari na yun. Ah, Salamat na lang din kasi pinagaan din ni mama yung loob ko. Kaya napigilan ko. Kaya, yun, sir, ito, sabihin ko na sa kanya. Kung naririnig man niya, kahit anong gawin niya, siya pa rin naman kahinaan ko, sir. Isang, ah, isang ano niya lang, isang reach out niya lang. Yun lang inaantay ko, isang reach out niya lang. Bibigyan agad ako kasi hindi nawala yung pagmamahal ko, sir. Mas minahal ko pa nga siya, eh. Alam, kahit anong ginawa niya sa akin, sir, tatanggapin ko pa rin siya. Kasi gusto ko yung tuloy yung di ko nakikita yung sarili ko sa iba, eh. Sa kanya talaga nakaplano lahat, eh. Sa kanya lahat. Kumbaga, sa kanya na ako nasanay. Siya na yung nilook forward ko ang habang buhay. Eh, kasi siya na rin yung pati mama ko nilook forward na siya na bang habang buhay ko. Pero dahil lang, ay, dahil lang sa katrabaho, nasira lahat. Ako, trabaho, bahay ako, pero yung trabaho, lately na nga lang, sir, na apektado yung trabaho ko. Nag-resign ako sa trabaho ko para makalayo lang sa kanya. Kasi, sir, live-in kami sa Caloocan. Bale, work ko Valenzuela. Nag-resign ako agad dahil nga tinataboy niya ako. So, sige, okay, para sa space mo. Nag-resign ako, lumayo ako. Thankful naman, mayroon ako agad nalipatan. And yun, habang tumatakbo yung panahon, wala ako ibang inisip kundi yung future namin, sir. Habang siya nagpapakasaya sa iba, ako gabi-gabi yung plano ko, nilook forward ko na sana mangyari pa din 'to plano ko. Bumalik bumalik lang siya, sir, eh. Yun lang naman yung pinaka-goal ko, eh. Yun lang yung pinaka-goal ko. Kasi, ay, grabe. Kasi
lahat, lahat na sir eh, lahat ni binigay ko rin naman sa kanya lahat. Eh, sinasabi niya na ubos siya. May time din na naubos ako, pero siya pa rin inisip ko, kaya hindi ko magawa siyang iwan. Sir, sa lahat ng bagay kasama ko siya. Kaya, to, di ako sanay na, ano eh, di naman sa, porkit nasanay ako sa kanya, hinahanap-hanap ko. Ang hinahanap ko yung presence niya, sir. Yung love niya. Yun yung, ano ko, yung hinahanap ko. Kaya sana, one time marinig mo to, dito pa rin ako. Mag-iintay pa din ako. Kahit ang dami nagsasabi sa akin, tanga-tanga ko na, napakatanga ko. Ako, hindi ko sila iniintindi. Mas iniintindi ko yung nararamdaman ko. Kahit ano sabihin nila, lahat, kuya ko, mama ko, pinapayuhan na ako na hayaan na sana. Kung ayaw, wag na. Pero ako, mahal na mahal ko eh. Mahal na mahal ko. Kaya willing ako magantay. Nag-aantay pa din ako. Yun lang sir. Yun lang gusto ko malaman niya. Hanggang ngayon, gaantay ako. Salamat, Kasi AB. ako, ano ko sir eh, ito, talagang pinipilit ko na maging, ah, maging better. Para maibigay ko ulit sa kanya yung mga gusto niya. Kumbaga, mag-match ulit kami. Kasi, kasi sir, may time na nag-usap kami habang umiyak ako sa kanya. Sabi ko, magpapahinga lang tayo, di ba? Di ba magpapahinga lang tayo? Sabi ko. And then, ah, sabi niya, ah, oo, papahinga lang. Pero, lately, may nalaman ako. Yun yung masakit sa akin, sir. Nagantay ako eh, pahinga lang kami. Pahinga lang kami. Sabi ko, sige, lalayo ako, pahinga, space. Para mag-grow kami pareho. Masakit lang, sir, nag-grow pala siya, nag-heal pala siya para sa iba. Habang ako naiwan mag-isa, naiwan sa ere, sir. Pero okay lang, tanggapin ko pa rin siya, sir. Kahit ayaw na siya ng tao sa paligid ko. Ako, buong buo ko siyang tatanggapin, sir. AB, Yun lang. Yes, sir. okay lang bang magsalita ako kahit papaano? Yes, sir. Yes, sir. Sige po. Go ahead po. Handa ka bang makinig? Yes po. Yes po. Itong mga sasabihin ko, AB, hindi para sa'yo, kundi para sa lahat na taong mga nasaktan Okay po. Okay po. at nasasaktan na katulad mo. Okay. Alam mo, AB, nakakalungkot lang, no? Na kung sino pa yung mga taong totoo magmahal, tapat magmahal, sila pa yung madalas maiwan. Totoo yung nasa kanta eh, no? Na kung sino pa yung tapat at totoo magmahal, yun pa yung napag-iiwanan. Pero sa mga listener natin ngayong gabi na to, sa mga nakakaranas na katulad ni AB, may iba't iba tayo kasi ng may iba't iba tayo ng sitwasyon kung paano natin ma-overcome yung ganitong pangyayari sa buhay natin. May kanya-kanya tayong healing process kung tawagin. Siguro sa iba, itong sasabihin ko, hindi swak sa kanila. Pero AB, tingin ko,
Yes, sir. Nandun ka pa kasi sa stage na wala kasing proper communication eh. Na natapos kayo kaya parang hoping ka pa rin Yes, sir. na pwedeng bumalik yung taong nakagawa sa'yo ng pagkakamali. Yes, sir. Base naman sa mga sinabi mo sa amin, bukas ka pa rin. Kahit anong mangyari, kahit ayaw na siya ng tao sa paligid mo, siya pa rin ang pipiliin mo. I think nasasabi mo Yes, sa sir. ngayon. And okay lang yan, AB. Na nandiyan ka sa sitwasyon mo ngayon na ganyan. Bakit? Hayaan mo muna yung sarili mo na maubos. Mapagod. Mawasak. Pero hindi ibig sabihin na nararanasan mong maubos, mawasak at madurog ay sagot na yun para sumuko ka na sa buhay mo. Hayaan mo lang na maramdaman yung lahat ng yun. Dahil naniniwala ako na ang pinakamagaling na doktor sa ating puso ay yung panahon. One day, marirealize mo na yung tao pala na pinagpapaguran mo ng ganito, na pinaglalaban mo, ay hindi deserve ng katulad mo. Yes, sir. Naiintindihan kita. Gusto kitang yakapin. Dahil alam ko in pain ka. Thank you, Nandun sir. ka sa punto na tumatakbo sa isip mo na, hindi eh, wala naman lumabas sa bibig niya na ayaw niya na ako eh. Tulad nga ng sinabi mo, may Bob, pahinga lang muna. Yun ang pinakasinabi niya sa'yo. Yes, sir. Alam mo, ito yung pinakamahirap eh. Ito yung pinakaayaw ko na mangyari rin sa akin. Na yung taong gusto ko, yung pinakamamahal ko, ay iiwanan ka na lang ng question mark. Mas mabuti pa yung sinabi sa'yo na ayoko na. May iba na ako. Hindi na kita mahal. Dahil, Yung dinirekta ka eh. Kesa yung ganito na iniwanan ka ng question mark sa sarili mo, ng mga tanong sa sarili mo na ano ba talaga? Ba't ka biglang nawala? Ito yung pinakamahirap. sobra, sir. Kaya sana, wag natin sabihin, mga kabisyo, na lahat ng lalaki pare-pareho. Hindi lahat ng lalaki pare-pareho. May mga lalaki din na naloloko at nasasaktan ng babae. May gusto ka pang sabihin? AB? Ay, yun lang naman, sir. Kasi, isa lang din sa pinakayo ko sa kanya after na maghiwalay kami, siniraan niya na ako sa lahat. Family, friends niya. Sobrang sama ako. Manipulator daw ako. Mhm. Sobrang, and then, para lang makakuha siya ng simpatya. And that's normal, AB. Eh, That's normal. Ito lang normal na bilang tayo mga lalaki ay laging kontrabida kahit tayo na inasaktan. Normal yun sa Yes, mga sir. babae. Lagi mo tatandaan, as a guy, bilang lalaki, hindi mo na kailangan ipaliwanag pa yung sarili mo. Kailanman hindi mo kailangan bumawi, tumalak, mag-ingay, o ikwento rin sa iba yung side mo. Yun lang ang gusto kong i-advise sa'yo ngayong Kaya- gabi na to. Kahit na Kaya ikaw yung hanggang ngayon, sir, pinaka... Yes, tinitip ko din eh. yes. And
And okay yun. Kahit na sabihin mong ikaw yung pinakatama. Tandaan mo to. Kahit ikaw yung pinakatama, kahit alam mong siya na yung nagloko, hayaan mo na lang yung karma na lang ang bumawi sa kanya. Wag nating hahayaan as a guy na pumatol tayo sa mga ganun ng babae. Yes, sir. Sir, sorry sir. Alam mo yung sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, di ko hinihiling na makarma siya, sir eh. Ang gusto ko lang na kumalabit sa kanya yung realization Mhm. Tama naman. yung realization sa ginawa niya. Kasi ayoko naman na yung karma kasi iba-iba ang karma eh. May Yes. masama din eh, na sobrang sama ng karma. Kaya ang gusto ko lang sa kanya, sir, realization lang sir eh. Realization lang na tama naman, mapapag-usapan pa sana eh. Maayos pa sana eh. Kung hindi lang siya nag-desisyon ng basta-basta. Yun lang, sir. Ganito lang kasi yan, AB. Kung gusto talagang ayusin, maayos. Kung ayaw ayusin, hindi maayos. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Exactly, sir. Ibig sabihin, wala na siyang dahilan para ayusin pa ang lahat. But may dahilan siya para hindi na ayusin. Dahil may Tama, dahilan sir, na no? siya. May Yes, may dahilan na siya. Para hindi ayusin. Yes. Alam mo, AB, sabi nga ni Boss Pindot dito, kung babalikan mo daw yung girl, para kang yumakap sa cactus. Sa, Ibig sabihin, ah, pa- hinanap mo lang yung bagay na mas makakasakit sa'yo. tanga ko, sir, kasi Okay lang maging tanga. Pasabi sa kanya, sorry. Hindi, okay Tanga lang ko maging kasi. tanga. And that's normal. Sa pagiging tanga natin, doon tayo natututo. Yes, sir. Alam mo, bago tayo Yes, sir. matapos ngayong gabi na to, kung tunay na mahal mo siya, ang taong tunay na nagmamahal, hahayaan mo yung taong mahal mo kung saan talaga siya magiging masaya. Kung magiging masaya siya na wala sa piling mo, ibigay mo. Okay, sir. Pipilitin, sir. Huwag mo madaliin sa tamang panahon. Yes. Yes, sir. Mag-iingat ka palagi, AB. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless. I hope na Thank you, sir. pag-aay namin. Thank you, sir, dahil meron din nakinig sa akin. Mhm. Dahil nga, ang hirap kasi pag lalaki, sir, walang mapagsabihan, walang mapagkwentuhan. Magkwento ka man, tatawanan ka, si lalaki ka. Mhm. Pag naiyak ka sa harap nila, tatawanan ka. Yun yung mahirap din bilang lalaki. Hirap mag-express ng nararamdaman mo na problema. And ito naman talaga yung purpose ng programa namin ni DJ Rocky. Ito yung lagi naming gusto mangyari. At lalo na si DJ Rocky. Na ang purpose talaga ng show na to is makinig kami ng walang panghuhusga. Thank you, sir. Thank you. Thank you sa inyo, sir. Dahil gumaan din kahit papaano. And then meron din akong realization na napulot. Kaya sobrang thank you po. God bless. I hope na Now, pagkain kaya for now po, focus muna ako sa sarili. Bawi sa sarili.
Mhm. Focus sa goal. May family pa naman ako, nandiyan pa naman si mama. Siguro, yun muna, bawi muna sa sarili. Kung pagpalain man na pagtagpuin kami, thankful ako. Kasi open pa rin naman ako, sir. Kaya for now, sarili muna. Thank you, sir. Yes po. God bless Sir Angry. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to, na si AB. O itago natin sa pangalang Angry Bird. Meron tayong natutunan sa kanya ngayong gabi na to. Kaya mga kabisyo, minsan kung alam mo na sa sarili mo na ayaw mo na yung taong kinakasama mo, mas mabuting aminin mo na sa kanya hanggat maaga pa lamang. Hindi yun katuwagan, kundi naging totoo ka lang. Para mas hindi na lumalim pa o hindi na rin mahirapan ang bawat isa. Na katulad ni AB na ang daming tanong ngayon sa sarili. Aminin nyo na, kabisyo, kung hindi nyo talaga mahal yung isang tao. Kasi ang laking damage yung naiiwan nyo sa isang tao kapag iniwanan nyo na lang ng basta-basta. Ginose nyo na lang. Yan yung pinakamasakit, kabisyo. Yung mag-ghost. Hindi mo alam kung ano nangyari dun sa tao. Ang daming tumatakbo sa isip mo at hindi mo masagot yun. Ang tanging makakasagot lang yun, yung taong nang iwan kay AB at nang iwan sa'yo. Mga kabisyo, maraming salamat. Muli ako po pala si DJ Titan Jello in behalf of DJ Rakitera. Kayo po'y nakatutok sa aming programang Top Secret ngayong gabi na to. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at gusto ko rin pasalamatan ng aking kasama na partner ngayong dito na si Boss Pindot. At syempre mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok through radio, magandang umaga sa inyong lahat.